Guys, may kwento ako sa inyo. Ang title nito, Jericho, kamusta ka na? May nakalaro ako dati. 6 or 5 years old pa lang siguro ako noon. Tapos yung kalaro ko is 1 year older lang sa akin. His name is Jericho, chubby siya, maputi sa kasingkit pag nag-smile. Actually, cute talaga siya pero di ko crush, di pa ako maharot that time. Eto na nga, nagkayayaan maglaro ng tagu-taguan yung mga kuya ko tapos yung mga tropa niya. Wala pa kaming gadgets noon kaya batang kalye talaga kami and ako lang babae sa laro. Sinabi ko sa kuya ko na sasali ako tapos pinasali naman niya ako. Pero saling pusa lang, kat-kat ata tawag doon. So etong si Jericho, kasali rin pala tapos saling pusa rin. E di start na yung taguan since parehas naman kaming saling pusa. Nag-decide kami na magsama na lang sa isang taguan. May nakita siyang one whole plywood na nakasandal sa isang bahay, edi dun na kami nagtago sa likod nun. Fast forward. Tahimik lang kami dun tapos maya-maya nagsalita siya, sabi ba naman, kiss tayo. What the fuck? Sabi ko. Ayoko, sabay takbo sa mga kalaro namin. Sa sobrang daldal ko, sinabi ko yun sa mga kalaro namin tapos ayun, inasar-asar na nila kami. Wala pa naman mali siya nun kaya di kami affected at isa pa, masyado pa kaming bata para kiligin. Kaya lang umalis na sila ng family niya sa lugar namin dati tapos di na raw babalik. After ilang years, umalis na rin kami doon at nasa province na kami ngayon, wala nang balita sa isa't isa. By the way, taga Laguna pala kami dati. That was 18 years ago. And until now, di ko pa siya nakikita. Kumusta na kaya siya? Jericho, kung mababasa mo to, isa lang masasabi ko, ngayon mo ko i-kiss. Ha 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 ha. Charot, naalala lang kita.